Hello mga viewers and subscribers! Welcome back to our channel. Ito po si Maestro Kusinero. Ang gagawin natin ay isang masarap at easy na carrot apple salad. Madaling gawin natin at super healthy pa. Swak na swak ito sa ating budget at sa nagda-diet. Halika na! Tara! Ngayon, magluluto tayo. Luto pala. Sorry. Gagawa tayong carrots and apple salad. I-prepare natin at balatan ang ating apple at ang carrots. Yung paano maluto ng salad, salad talaga. Yung pinaka-healthy. Tapos, ang isa sa pinaka-healthy, madaling gawin. Madaling gayahin. Yan. Luwain natin siya. Iwan natin strips. Iwan natin sa parang may base. Yan. Parang may base siya. Para hindi siya gumagalaw.
At yan po ang ating carrots and apple salad. Easy lang talaga to sa inyo. Kung nagustuhan niyo tong video na to, please don't forget to subscribe and push the bell button. I-share nyo na rin. Maraming salamat po sa lahat ng suporta sa akin. Hope to see you on next week. Bye-bye!